Alright mga ka-parts, mga ka-viewers, panibagong gabi, panibagong vlog na naman tayo. Welcome back to my channel. Kapag bago ka pa sa video to, please subscribe and hit the notification bell para mag-notify ka kapag may bago akong video i-upload. So, ang isi-share ko ngayon guys ay tungkol sa spare parts sa loob ng inyong makina, which is ang topic ko ngayon guys ay Suzuki Multicab F6A engine, no? So, ano-ano ba ang mga spare parts na pwede mong palitan kapag ikaw ay mag-general overhaul ng iyong makina? Okay, ang first guys, isi-share ko sa inyo ay yung overhauling gasket. So, ang part number ng iyong overhauling gasket guys, ayun, RFS 98548 Ibig sabihin, yun, mayroon siyang corresponding dun sa baba guys. Ang part number is 11400-82810. So ibig sabihin carbon type siya guys. Carbon type yung head gasket niya. Yung head gasket lang ang carbon type. So ang next guys is yung asbestos type. No, pero magkaiba din yung part number. Ito yung part number niya guys. RFS 845488. So hindi siya carbon, meaning asbestos type ang head gasket niya guys. Ito yung head gasket niya nasa baba. Oh. Okay. So ang next guys is yung piston assembly ng iyong multicab. So ang part number niya guys is 13592P. So meron siyang corresponding numbers 12111-86050. So mayroon siyang oversize 10, mayroon ding 50. Pero ito guys, standard yung pinapakita ko sa inyo, no? Ang bore niya is 65 mm. So buksan ko lang guys para mayroon kayong idea kung anong itsura ng iyong piston, no? So ganito yan kapag bumili ka ng piston seat, kasama na yung piston pin niya guys. Ito yung piston, no? Bago, oh. So dito nakalagay yung piston ring niya. Ito piston ring, first ring, second ring, din oil ring ang pangatlo guys. Okay, so yan ang bagong piston ng iyong F6A. So maraming klase din to guys, tatlong klase ng iyong piston. So kailangan dalhin yung piston mo para masukatan din yung kung anong size ang tama. Okay, so ang next guys is yung cylinder liner, no? Ang cylinder liner guys, mayroon siyang semi-finish, mayroon ding finished product na. So ibig sabihin kapag finished product na, hindi na to kailangan dalhin doon sa machine shop. Kailangan ang mekaniko na mismo magkabit, then sitting na lang agad sila doon sa piston ring. So ang semi-finish guys, kailangan mong dalhin doon sa machine shop kasi ihuhuning pa yon, no? Pero yung mag-sitting ng piston ring, depende sa inyo kung ang mekaniko na ba o doon sa machine shop. So ang part number niya guys, ito guys, ang part number niya is 3-13594 is L, no? So ito yon. So ang bore niya guys is 65 mm. Mayroong nakasulat dyan na semi. So ibig sabihin, semi-finish siya. Kailangan mong dalhin sa machine shop. Okay, para ihuning. So ang next guys is piston ring. So ang piston ring guys, tatlong klase yun. Unahin ko yun sa iyo, yung 26313 which 26313. Sorry guys, nabubulol naman ako. Nanggigigil ako sa inyo. Ang unang piston ring guys, i-share ko sa inyo ay yung makapal, yung 26313 standard, no? So, mayroon siyang 025 din ito guys, mayroon ding 050. Ito yung pinaka makapal guys, 26313. No, ang brand sa piston ring meron ako ngayon is RIK Japan talaga, yung tunay na RIK, no? So, ang next guys is 26274. So 26274, ito yung medyo manipis, no? Pero yung oil ring niya guys, parehas lang doon sa 26313. So ang second ring, first ring, manipis siya guys, no? Mayroon din tong standard size over 25 and 50 guys, depende sa suggestion ng iyong mekaniko, no? So ang next kong i-share guys yung pangatlong klase ng piston ring, yung which is yung pinakamanipis para sa akin, yung 26319. Ito yung 26319, mayroon din siyang standard, mayroon din siyang 025 at saka 050. So yon, ang manipis yung oil ring talaga nito guys, kaya ito yung pinakamanipis na piston ring. Kaya kapag ikaw ay bumili na yung piston ring, kailangan dalhin yung piston mo mismo
para sure yung maisukat natin yung piston ring, no? Kasi pag piston ring yung dalhin mo, mahirapan tayo guys, baka mamaya malaki na yung kinain na yung piston ring mo, so mahirapan tayo magsukat. So mas maganda ang dalhin nyo po yung piston mismo para kami mismo magsukat doon sa first ring, second ring, sa third ring para sigurado tayo. So ang next guys is main bearing. So ang share ko ngayon sa inyo ngayon is main bearing. So ang part number niya guys is M658A. So standard to siya, mayroon din tong oversize 25 at saka 050, no? Kapag may tama na yung crankshaft, so kailangan dalhin sa machine shop, kailangan mo na rin mag oversize, kaya meron siyang oversize 25 at saka 50, no? Kapag sa Taiho yun guys, Taiho yung brand, yung M658A. Kapag Daido naman guys, ang part number niya is yun 598A standard, no? Daido yung brand. So mayroon din tong oversize 25, mayroon din tong oversize 50, no? Ang part number pala ng crankshaft mo guys, ang part number niya is TCR-032. TCR-032 ang part number ng crankshaft assembly na yung F6A. Guys, hindi ko na dinala kasi mabigat eh. Basta crankshaft assembly yun. So, TCR-032. So, ang next guys is Conrad bearing. Kapag Taiho ang brand is R658A. 025 yung papakita ko sa inyo. Pero mayroon tong standard at mayroon ding 050. So, depende nga sa mekaniko. Kapag may nakain na doon sa crankshaft mo, kinain na kasi nag-metal to metal na siya, no? So, kailangan ka magpalit ng oversize. So, kapag hindi na kayang ipamachine shop yung crankshaft mo guys, so kailangan mo na bumili ng bago. So, meron kami dito. Okay, so guys, kapag Daido naman ang brand is R590A. Mayroon din tong standard to, mayroong 025 at 050. So, again, nakadepende sa iyong mekaniko or sa kain ng iyong crankshaft. So, ang next guys is thrust washer. So ang thrust washer guys is T Tango -658A, no? Mayroon din tong standard 025, no? So yun lang ang stock ko dito. Hindi ako nag-stock ng 050 kasi sobrang kapal na yun, no, sa thrust washer. Bibihira na ang gumamit nun guys. Parang hindi ko pa na encounter na mayroong 050 sa thrust washer. So, kapag Daido naman guys, ang part number niya siguro T590A kasi 590 yung ano, no? Kapag Daido. So, siyempre guys, kapag nag-overhaul ka sa iyong sasakyan, kailangan mo ring magpalit ng iyong engine oil. So, ang engine oil na pwede mong ipalit, 3 litro. 3 litro kapag 12 valve. Pwede kang gumamit ng 20W50, pwede ka rin gumamit ng 20W40, pwede ka rin gumamit ng semi-synthetic, no? Na 10W30 ganon o 10W40. Pwede ka rin gumamit ng full synthetic kasi bagong change oil eh, yung 5W30 ba ganon. So, yun na lahat guys. Sana may natutunan ka sa video to, at kapag mayroon kang natutunan, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para mag-notify ka kapag may bago akong video i-upload. So once again, this is Mr. Godin ang nagsasabing, iba ka pag may alam. God bless ating lahat. Bye-bye.